angang na lang ang pira. Ah! Hello mga Cubs. May pa-challenge naman tayo ni Pidoy. Kasi naluko na ako. Naluko ako ng 2 beses. Siya naman lulukuhin natin. Lukuhin natin siya. Mabalos ako. Hindi naman ako nakabalos kanya. Tawagin natin. Oh. Saan ka mapunta? May pa-challenge ako sa'yo. Ay, basta pa-challenge ako sa'yo. Gusto mo ng pira? Oo, gusto ko ng pira. Ay, di, may pa-challenge ako sa'yo. May pa-challenge ako sa'yo. Pag mapa ka, may pira ko. May pira ko. Pag mapa ka mo ang pira, Tapos? sa'yo na. Oh, sige. Ano na ba? Challenge na yan? Yan, may pira ko, may pira. Pag mapakan mo ito, ilalagay ko dyan sa lupa. Pag mapakan mo, sa'yo na to. Okay na yan. Sa'yo na. Pag mapakan ko. O sa'yo na. Yan lahat. Ito, basta sige, mapakan mo. Sige. Pero mag-blindfold ka muna. Ha? Blindfold ka. Siyempre, para hindi mo makita. Oh, sige. Yan. O, yan, ang pira o. Okay na. Okay na. Ko na. Pag maapakan mo yan, sa'yo na yan. Sige. O, sige o. Wala. Yan, yan, sa'yo na yan o. Meron na? Meron. Asan? Hikapin mo dyan, hikapin mo. O, yan, may pira na. Ha, may pira ako. May pira na yan. Oh, sige. Oh. Hina, saan na? Yan, wala, malapit na yan o. O, ayan, may pira na yan o. Pira na to? May pira. Saan? Yan, sa'yo na yan o. Okay, may pira na naman. Yan, may pira yan o dito. 2,000 na pira. Yan. Ano ba to, Brad? Pira. Ano ba to, Brad? Pira yan. Tayo na kalabaw to, Brad, ah. Meron pa rito, meron. Meron pa rito. Dito, may pira dito. Sige. Sige. Yan o. May pira o. Malapit na. Isang angang. Ayan, balos na ako sa'yo. Balos na ako.